Ayan, magandang araw po sa lahat mga boss sa Aliminos Project Part 13. Ayan, no? Lapit na po ito mga boss. So konting pintura na lang tsaka linis, okay na. Ito po yung ano, sa may harap. Kulang na lang dito yung mga aging na itong mga WPC. So nagkulang po kasi tayo sa supply. Yung supply po natin naubusan. Yung kinukahatan natin ng supply mga boss, yung kinukahanan natin. Ayan, no? Pupunta tayo rito sa harap. So update lang. Mas maganda pa to pag may ilaw. So malikabok. Ayan, no? Ito yung TV console natin mga boss, oh. Sa may living area po to. So may neon lights na. Ay, may neon lights. May aluminum profile na po siya kaya nilagyan natin ng masking tape. Kulay po, puti po yan. So doon sa Isabela, kulay dilaw yung nilagay natin. So wala na pong pin light yan. So yung aluminum profile na lang po yan. Pero dito may pin light pero walang aluminum profile. Yan. Pero naka-cove design dito. Naka-cove design din po doon. Okay, so ito yung kitchen niya. Okay. So matatapos na rin ito dito, ngayon yan. So aluminum profile din dito. Hindi pa nikabit. So ito yung master bedroom. Tapos yung toilet and bath. Ayan, nilagyan na rin yung sliding door. Ito yung room 1. Okay, so ito yung toilet and bath ng common CR. Tapos ito yung room 2. Alright.